Hi BaeBeats! What's up? Welcome to Lainee Sweet Thoughts! Gagawa tayo ng super easy and simple na pansit palabok. How? Just keep on watching! Dirty bit. Ang gagamitin nating ingredients ay 2 packs ng Super Q Special Palabok, 1/2 kilo ng giniling na baboy, isang buong minced na bawang, 2 packs ng Sitas Palabok mix, 1 cup crushed na chicharon, 3 to 5 boiled eggs, 1/4 cup ng mantika at paminta. Ang una nating gagawin ay painitin muna ang ating kawali. At pag mainit na ito, pwede na natin lagyan ng mantika. Pag mainit na ang mantika, pwede na natin ilagay yung bawang at hintayin natin itong mag-turn into golden brown. And then, pwede na natin ilagay yung giniling. Halu-haluin lang natin siya hanggang sa maluto. Malalaman mo na luto na yung giniling kapag nag-turn na rin siya into golden brown. Habang hinihintay natin maluto yung giniling, pwede natin i-prepare yung ating Sitas mix. Ang mixture natin ay 2 cups into 1 sachet of Sitas. At since 2 sachet yung kailangan natin, ang gagamitin natin ay 4 cups of water. At haluin lang natin siya hanggang sa ma-dissolve lahat ng powder. So, i-check na natin yung ating giniling. At this point, medyo maputla pa yung color niya. So, kailangan pa natin maghintay ng few minutes para sure na luto na yung ating giniling. So, at this point, pwede nating ihalo yung ating Sitas mixture. Dapat continuous yung ating paghalo para hindi masunog yung ilalim niya at hindi magbuo-buo yung ating sauce. Pag medyo lumapot na siya, pwede na natin lagyan ng paminta. At tuloy pa rin sa paghalo. At pag kumulo na siya ng ganito, ibig sabihin, we're done. Tapos, pwede na tayo mag-prepare. Ang ginawa ko lang dun sa 2 packs ng Super Q na palabok ay pinakulo ko lang siya hanggang sa lumambot yung kanyang texture. At pwede na natin lagyan ng ginawa nating sauce. Ilagay na rin natin yung toppings natin na crushed na chicharon, at yung ating boiled egg. At pwede mo rin siyang lagyan ng shrimp at kung ano pang mga toppings. And we're done!
So, ito na yung ginawa nating super easy and simple na pansit palabok. If you want to request more videos and recipes like this, just comment down below. And please don't forget to like, share, subscribe, and hit the notification bell to be updated every time I posted a new video. And this is Lainee Beat, and see you on my next video. Mwah!